Yun, good morning po mga brosis. Welcome to my channel. Ngayon po, ang vlog po natin today is tungkol po natin mga presyo ng pyesa dito sa Quezon sa Apalit. At ang kasama ko po ngayon si Sir, ang pangalan niya. Yan, si Sir Jaycon. Yan, dito po siya nagtatrabaho. Tara po, samahan niyo po kami sa loob. Para makita po ninyo mga anak. Para makita po natin. Anong tawag dyan? Ito po yung mga namin sir. Ito po yung mga muffler. Bebang dito po yan. Ano yung mga motor dyan? Meron po tayong mga media, smart, wing. Meron po tayong mga ano na po mga kalos na dyan po, universal. Kahit anong motor po. Oo. So, paano pa halimbawa may bibili nito at gusto nilang ipalagay, meron po pa kayo nito na maglalagay nito? Opo, meron po tayong nag-i-install. Ayun. Tara po, sa loob. Dito tayo sa mga rim. Dito po. Ito lang po yung ano, mga mount po natin na pang side wheel po. Saka meron po dito tayong front side, alley wheel. Pwede ko yan kahit anong motor. Lalo mga Meron kang tayo ng mga tawag. meron po tayo naman, yun ang voice stereo po yun. Bakal po tayo dito sa alloy. Bakal? Ayun. Okay. Magkano naman ang bibili? Bibili po natin sa halagang 625 po. Yung dalawa o isa? Isa lang po, per piece po yan. So, ito po mga mag-ito, pang side wheel na Opo yan. Universal po. Universal po. Pang side wheel. Ayun. Yan po yung sa mga may sidecar. Yan po yung ginagawa. Ito yung mga bago ngayon. May mga price na din po sila. Meron po tayong 1920, 1875 po. Meron po mga ano, 1750 po meron din po. Mas mura po. Mas mura. 750. Yan. Tapos ito, ilan Meron po po mga mga kasi po ng ano. May Sarami 125. Meron din po tayo. Tatlong kulay po. iharap ko po yung ayan. Ayan po, may tatlong kulay po tayo. Meron po tayong gold, orange, blue. Opo. May mga price na rin po sila, no? Opo, sa halagang 3 to 40 lang po. Bali, isang Paris setup na po po yan. yan. Paris na. Okay. Kasama na, harap at likod na rin siya. Opo, no? kasama na po yun. Sir. Opo. Ayun. Tapos, pang NMAX po meron kayo? Meron din po tayo, sir. Pang NMAX, ayan. Mapang yan, Max. Opo. 3420 naman po siya, so Paris na po yun. Sir na Opo. po. Meron tayong kulay blue, gold, saka silver po. Silver. Tapos ito, meron din po tayong ano, yung mga pang sniper po natin. Meron din pang sniper. Nga po. Ayun. Ito po. Ganda naman. Meron po tayong ano, 7 holes, 6 holes, ay 3 holes. Yan po. Iba-ibang kulay din po, meron tayong black, yellow, white, blue, at black na ibang design naman po. Opo. Ayan. Ito, one set na rin po ito. No? Ayan, mga team set natin na gold. Meron po tayong pang Raider, Badja. Meron din po pang TMX 155, Mio Sporty. Yung pang SIP po, yung SYM. Pwede rin po sa SYM yan. Yung Stairway po ba, sir? Yung Volt na 125. Yung pampasada. Oo, pampasada. Pwede rin po siya i-convert po sa TMX. Okay. O-convert po natin. Magpapadlan po ng ilang pyesa po na kailangan pagka. Opo. Ayan. Tapos meron silang shock. Ito po yung mga shock natin. Mga pan-double shock. Shock support po natin. Ito. Support po. Ayan. White ito po yung kulay ng shock support po natin. Ayan. Meron din po tayo sa pambarako. Itong support. Ito po. Magkano naman po yung pambarako na yan? Ano lang po siya, 190 sa bentahan po. Kung 190. papasok naman po sa wholesaler po, makukuha lang po natin sa halagang 119 pesos. Laki ng pwede lang. No? Opo. Ang galing. Ayan po, meron din po tayong mga pamiyo. Yan, hydraulic po. Opo.
Tapos meron na po yung single lang po na walang hydraulic, pamilya din po. Pag may din po ito. Apo sir. Ang ganda. Iba-ibang ano po, XRM, meron din po. Ito, pang Raider naman po, meron din po tayo. Mga pang Raider. Sniper pwede rin po. Yan ba yung monoshock? Monoshock po ako. Monoshock na. Apo, yung po yung tinatawag na monoshock. Tapos yan po, mga pang XRM po. 310 po, standard. 1.2 po. Paris na po yung sa 1.2. Paris na yun. Nga po. Oh, okay. Mura-mura na po yan sir. Oo nga. Tapos yan po, yung mga pamilya din po na rainbow. Ito double Gold. shock. Oh, paano ba tawag Ayan, dito? double spring po yan sir. Double spring. Nga po. Para kahit walang hydraulic, matigas pa rin yung pagka... Tigas pa rin. Opo. Oo. Yan, ito Ayan, tambay. iba 2.5 po yan sir. Ah, Ano siya, bali ang tawag po dyan, muffler carbon. yung muffler carbon. Opo. Bali, dito na rin po sila i-install o pwede nila pa install sa iba. Pwede rin po sa iba. Depende po sa bumili. Apo. Kung ipapa-install po din sa amin, meron din po kami mekaniko. Pwede rin po sa iba. Ayun. Para hindi na po maabala kung may gagawin din po. Meron din palang ganito, ano ba tawag? Ayun, meron po tayong ano, alloy swing arm. Meron po tayong pang Raider, XRM 125 po. Alay din po yan. Opo, alloy din po. Pang TMX po natin na muffler. XRM Wave 125, Wave 100 po. Opo. Uwi ba rin? Bali, Opo. ito pang Mio. Ito, pang May Sporty po, ay 125 po. 125. Basta, para malaman po kung pang 125, kailangan makita mo yung dito sir, mahaba po. Doon mo malalaman kung 125 po. Pero kung maikli lang po na ganito, pang sporty po. Pang export. Yung bracket po. Oo. Ay, meron po tayong mga silver. Pang Mio Sporty po yan. Silver, gold. Meron po tayong titanium, blue. Tapos dito naman po sir, meron din po tayong mga elbow lang po sir. Ito, Oo. Yung mga gustong bumili lang po ng mga elbow, meron po tayong available. ano pang elbow yan? Anong unit? Ayan, meron po tayong CT100 po, titanium blue. Bali, Honda 125. Opo. Ano po yung badya po? Pambadya. Opo, yan po. Oh, Per piece po Kawasaki, yan. no? Opo. Tapos ito, meron din po tayong pang Raider. Oo. Tsaka yung sniper po. Per piece din po siya. Purpose din. Opo. Ito si Sir, bibili niya po yung canister natin. Ayan guys. Opo, guys, bibili si Sir. Ayan. Sir, shoutout mo na. Pangalan niyo, Sir? Shout! Teka, saan po kayo, Sir? Dito lang, sa Dito lang. Bibili si Sir, oh. Ayan, ganyan, one set na yung kanya. Yun. Ano po siya, individual po. Individual. Opo. Kumbaga isiset lang po niya para mabuo. Katerno na. Ayun, ganda ng kulay. Oh. Oo, ano? Para sa Paris na po. Para sa pares ng kulay. Tuwa-tuwa. Ay, Ready niya po. eto po, anong shock to sa... Kaya na po, pang 155 po natin. TMX 155 po. TMX Front shock, 155. ASI. Buo na po siya. Buo na siya Sasalpak na lang po. Pleto na rin, no? Meron na rin. Ako, meron po siyang butterfly. Oh, Ito na po yan. Tipos. Yung ganyan, magkano po yan? Nasa ano lang po siya sa 2680. 2680. Mura pa rin. Nga po. Kasi kung bibili mo sa iba yan. Additional. Ito lang po iba yan. Meron po kaming ganito lang. Nasa 27. Isipin mo yun. Shock lang po yun. Wala pa po yung butterfly. Kaya kung mas papipiliin, dito na sa buo. Mas mga mura. Mga pamura. Kasi ito lang po. Meron, yan lang po. Mga elbow natin na yan. Spare parts po siya. Iba-iwalay po yung ano niya parts. Oo. Ayan, para maging buo. Kukuhanin mo na isip. Bali pang anong unit yan? Ano yan, pa Raider po. TMX. Raider. Wave. Tapos meron din po tayo dito, mga iba naman. Mga silver naman po. Ayan, mga silver na pang Sporty. Mio 125. Pang Raider din po. Ito pang Raider. Tsaka TMX po. TMX. Tapos ito po yung mga canister po natin na individual po binibili. Oo. Per piece po siya. Sir piece. Opo, wala siyang kasamang elbow. Ako. Parang ano po siya, pang universal na muffler. Magkano po yung ganyan? Ito sir, kung natin sir, sa bentahan po natin, 1190.
Opo. Pero kung makapasok po sa wholesale, 855 lang po. So, laki ng discount, no? Opo. Minus. Kaya kung makapasok po sa mga wholesaler, pwede silang bumili ng marami. Opo. Maraming discount po rin makukuha. Marami rin ng discount. Nga po sir. Ayan, may mga SC5 po tayo. Ganda. Ayan, mga acrophobic, Harry. Ayan, iba-ibang ano po yun sir. Opo. Ganda. Yan naman sir, kinaganda naman po ng mga malaking ganyan. Pwede siyang open pipe, meron din siyang silencer. Kasama na yung silencer Opo, sir. doon. Ang ganda. Kung ayaw mong mahuli, pwede, Oo. pwede may silencer. So, paano po yung silencer yan? Tinatanggal lang po yun sir. Tinatanggal. Opo, nandito po sa pinakalikod niya, sa ilalim. Oo. Kung gusto mong tahimik yung motor, isalpak mo na yan sir. Salpak lang. Kung gusto mo na may pag-ingay, bunutin na lang po sir. Oo. Ayun, tapos ito na po yung mga bracket po natin. Ay, mga bracket. Available po natin. Meron po tayong pang sniper. Opo. Tsaka meron din po tayong pang Honda Beat. Pang on the beat. Opo, tsaka po Wave 100. Opo. Tapos meron po tayong Smash. Meron Yan. din po tayong XRM. Meron din po tayong City 100. Yung XRN, Oh. pwede ba yan, bawa yung ganyan, pwede rin yan sa mga SIM na pang pasada, yung mga motor na SIM na 125? Yung boy? Kakailanganin po nun. Meron po tayo pag TMX. Pang TMX. Apo, ito po siya. Maglalapat po yung mga pang TMX. Oo. Pero pwede ilagyan ng mga box. Yung mga box. Apo, pwede rin po siyang lagyan ng box. Pwede rin. Dito po, ito, napansin ko itong mga rim na to. Yun po yung natin. Ano pong mga rim yan? Rin po natin yung 1.4. Ito po Anong- yung mga pang Mio. Pang Mio. By size po sila, meron po 1.4, 1.6 para maging pair. Tapos pwede rin po maging 1.4 parehas. Pwede yun. Apo. Depende naman po sa bumibili kung gusto niyang maliit sa harapan yung gulong o Oo. malaki sa likuran. Ayan, meron din po, ito po mga M-type po. Yung banda Bali, dito pang naman po. tubeless to o pang... Pwede po siyang i-tubeless, pwede po tube type. Pwede yung tube type. Apo. Ayun. Depende na lang po sa gusto po ng bumibili po. Apo. Tapos, meron din po tayo dito mga B-type. Pag ito B-type, mga pang ganyan ang forma. design niya. Apo. Okay. Parang style po ng mga bike. Ganyan po. Oo nga, yung mga big bike na Apo. ano? Apo, ganyan po. Mga bike. Pang tubeless din yan. Pwede rin po siya. Pwede rin tubeless. Depende po sa ano po. Oo. Ayan, violet. Ayan po, with design po natin, violet, green. Kung ayaw po nila na may design, meron po tayong available na clear lang. Oo. Ayan po, mga clear. Tapos meron din po tayo dito mga ito po, manubela po ng sasakyan. Meron Ang din kotse. pala manubela ng kotse, no? Opo. Galing. Ayan, magkano po yung mga ganyan? Ito sa mga steer wheel naman po natin. Sa bentahan po natin, makukuha po natin siya ng 860. Oo. Pag nakapasok naman po sa wholesale, 515 na lang po. Mabibili po natin. Malaki yung madi-discount nila. Malaki po. Opo. Nasa 300 na po agad ang bawas. Sa mga mahilig mag-setup ng mga kotse, ito, tamang-tama Opo. sa inyo to. Murang-mura po. Murang-mura. Mamimili kayo, iba-ibang design yan, no? Opo, sir. Meron po tayong flat, meron po tayong nakalubog po yung konting niya. Oo. Tsaka ito, medyo oblong yata ang dating ito. Opo, yan. Ay, meron tayong carbon, meron po tayong white, meron po tayong red. Yan, iba-ibang kulay. Ito na po. Carbon to, no? Ano po? Sa akin naman po mag-gasgas yung gilid ng gulong nila. Oo, Pwede rin po yan. sa sa mga 4 wheels po. Sa mga 4 wheels. Opo, meron po tayong mga sukat niyan. Meron po tayong by 14, tsaka by 13. Kasi depende po sa laki ng nila, max. Opo. Bali, magkano po yung ganyan? 980. Ano po 980 po siya. 980. Lahat ng mga to na Opo. 4 kahit anong pieces na po design. yan. Kahit One set anong na po. kulay. Opo. Ayun. 980 po. Ito po mga gantong ring. Ito na po yung mga rim na 1.2 po. 1.2. Opo, tapos ito naman din. Bakal din po siya, hindi siya alloy. Kumbaga, kinulayan lang po ng puti. Yung puti. Para Pero ganun ano po mas maganda? Alloy o yung bakal?
Yung ali po kasi ginagamit nila yun sa pang single lang po, pang pormahan. Ah, hindi pwede sa may sidecar. And, pwede rin po kasi hindi pwede yung kargahan po. Oo. Kasi pag oras na tumama sa Lubak. bako yan, Oo, sa buko. na, yuyupi na po. Mayuyupi na, Ano no? po. Hindi katulad ng mga bakal, kahit saan tumama yan, matibay pa rin. Apo, opo. Hindi siya basta-basta po mayuyupi. Ay, may mga bracket po tayo ng Eagle type. Omeo 125 po, Yung 125. sniper. Mm-mm. Tapos ADB, meron po tayong bagong brand po ng parang NMAX. ADB Apo. po na NMAX. Ito, mga pang NMAX na po ito. Mga bracket po. May meron po tayong available na black. Meron din po tayo na white. Mm-mm. Ito, malaki. Pang ano yan? ADB po. Ah. Malaki, no? Ano po. Ayan, may mga white din po. Katulad po nung kanina din. Yung mga nabanggit ko na motor. Ako yung kanina, no? Apo. Ayan po, yun naman po yung mga crash guard po ng Mio. Pag may to. Apo. Crash guard po para sa Sa gilid. sa gilid po binubuo, ng opo. sa flarings po. Oo, sa flarings. Apo. Yan yung linalagyan kinakapitan ng mga ilaw, ano? Apo, yan. Mga LED. Yan po yung binagalagay po ng guard. Mm-hmm. Ayan po yung mga crash guard. Okay. Ito, sa gulong. Ito naman po yung mga tires po namin. Anong mga brand po yun? Ayan, meron po tayong mga quick. Available po na size po natin. Meron po tayong 50-90. Meron din pong 50-90 by 14 po. 60-90 by 14. Meron din tayong 70-90 by 14. Tsaka meron din po tayong by 17 po niyan. Available po natin ng 60-80, Apo. 70-80, 70-90, 80-90, tsaka 50-100 po. 5100. Available po dito. Ito anong brand po ito? Ito naman po yung ano, mga branded po natin ng gulong. Michelin type po. Michelin po yan. Mm-hmm. Pilot. Available din po natin yung by 14. Meron po tayong 70-90. Meron po tayong 90-80, 80-90. Saka meron din po tayong available po na by 17. Tulad na lang po na ano, 100 by 80 po. Sa mga gusto manlawat po yung gulong. Meron po tayong 80-80, 90-80, 80-90. Tubeless type na po siya. Tubeless type na yan. Opo. Saka kung maghanap po sila ng chemical po, meron din po kami available. Ah, yung linalagay pagka sa Apo. makatapak ng pako, kung ano man matatalos na maaaring bumutas, Opo, pwede po yan. meron kagad na Opo. Ilalagay po namin Oo. chemical. Yung chemical na yun yung magsasara ng butas. Opo. Ayun. Alagang 50 pesos lang po yun, sir, dito sa amin. Basta pag bumili ng gulong, Bibili libre na ilagay po, nun. Opo. Ayun. Saka kapag mari po, tubeless po yung gulong nyo. Pag may natasak na pakuman o tamtax, ganyan, huwag mo nang bubunutin. Huwag mo Hanggang di nang nakakarating sa pinagbibilan ng chemical po. Oo. Kasi lalambot na po yun pag binunutin. Oo, di naaabot. Opo. No? Ayun. Kailangan stop muna po yung ano. Opo. Kasi ito, meron din po tayong mga bagong brand po ng ano, R8 po. Tubeless type din po yan. Yan na po, murang-mura mga po po. Ay, yung ganito po. Opo yan, sir. Ang ganda ng design. Ang ganda ng design ng gulong. Opo sir, bagong ano po yan. Bagong brand. Opo, parang Dunlop style po. Yung spike po niya. Oo nga eh. Napansin ko nga kanina. Ang ganda. Ay, meron pa po tayo dito, mga SRC po. Banana type, meron din tayo sa SRC po. Pang tricycle yan. Opo, pwede po siya panlikuran po. Palikuran. Opo. Tapos ito po yung mga pangarapan po natin. Oo. 70-80, 80-80, 60-80 po na SRC. Kaya pwede po siyang tube type po siya, pero pwede pong gawin tubeless. Ayun. Nagagawa po Available natin. pala. Opo. Ang galing. Double purpose. Opo, double purpose po siya. Ay, katulad din po sa mga bike 14 po natin na SRC. Tube type siya, pwede rin pong i-tubeless. Opo. Basta magaling lang po yung nag-tubeless. Basta marunong, ano? Opo. Oo. Ayun din po yung mga natin, 1990, 8090 na SRC po. Anong brand yan? SRC, opo. Ayun, SRC. Tapos dito po yun, ito po yung mga branded, Maxim. mga brand po Maxis. natin na Maxis. Oo, Maxis. Tubeless type din po siya.
So lahat pala available dito yung mga tubeless type. Nasa bibili na lang kung gusto nila lagyan Opo. ng interior. Opo, yun. Yun. Pipili na lang po kung tube type ba o tubeless type. Oo. Automatic naman po, meron naman po tayo dito mabibili. Okay. Available na po sa atin. Opo. Ngayon, mga Maxis. Ito, Maxis po rin po. Ito. Wala bang pang-million yung Maxis na yan? Meron po tayo. Meron din available. Ano po tayo? Available po natin, 70-90 po. Pang-million po yan. Opo, pang-iyo po. Opo. Tapos, yung mga mahilig po sa mga malilitang gulong. Yung karami Ito. nakikita ko yung mga 125 na Opo. malilit yung gulong sa Opo, harapan yun. saka sa likuran. Para daw mabilis po yung takbo daw eh, magaan. Ayan, available po natin, 45-90 po. Maxis. Yan ganyan, magkakano po yan? Itong Maxis po, nasa halagang 6 plus po yata eh. 6 plus. Opo. Opo. Yan. Tapos ito. Ito na po yung ano, tinatawag nilang CST. Chengsing tire. Ito, branded din po ito. Oo. Tube type siya. Pwede rin gawin tubeless sir. Tubeless. Yan taon na po yung tinatikan ng mga yan. Eh. Kumbaga, hindi kagad napuputput. Hindi po. So, laking katipirin yan. Kahit pagbiyahe pa po ng matagal yan, pwede. Opo. Sulit po magagamit. Tsaka, hinaganda pa po na yan. Kapit po siya. Kapit. Kahit madulas yung daan, kumakapit po siya. Kahit na ba, muulan. Opo. Hindi Yan. siya, ano po, nag-slide. Hindi dumudulas. Huwag lang po sa sobrang takbo talaga na bilis. Baka sobrang bilis po, siyempre hindi na Oo. po natin mailagan po yung ano. Kaya nga, may biglang tumawid na Opo. aso. Ganyan. Okay lang yung saktong bilis lang. Yung mga baka 40, 60, Paliko po, kahit basa, pwede siya. pwede siya. Opo, hindi po siya madudulas. Yung mga may hilig with banking. Opo. Ito na po, meron tayong ano, mga pang-Aerox po. Ayan, pang Aerox. Anong brand po yan? Ito, meron tayo. Changing tire din po, CST. Ah, 130 by 17 by 13. Ayan naman po sa mga pwedeng pang-banking talaga. Malalapad na gulong. mga malalapad, Opo. no? Ito pong ganyan, yung gulong na yun sa baba. Ito. Ayan po, mga Aerox and Max. Ayun, available po mga broses. Yung mga Ayan po. gulong na hinahanap nyo, nandito Kasi pa lang. pinakamalapad po, 140 by 70 by 14 po. Available po sa atin. Oo. Magkakano po yung ganito? Ito. Ayan sir, naabot na po nung 2 plus. 2 plus na Opo, yung mga ganyan po. Kasi branded na po siya. branded na. Tubeless din po. Kasi ito po yung mga CST po natin na iba. 70-80 po yung sukat niya. Available po natin. Tsaka 80-80. 90-80 po. Available po natin. Medyo di pa naayos. Kulang pa po tayo sa stock. Ang dami na nga po Opo. yan. Hindi, kulang pa po dito para mapuno po hindi yung to. buong ano. Oo. Ayun po yung mga banana type po natin. Gawin po dito. Available po natin. Sapphire 250 by 17. 802. Pero ano po yung makulit na gulong dyan? Yung hindi kagad napuputput. Pang tricycle. One tricycle po. Parehas lang po ng ano yun sir. Ng quality ng Sapphire at Bulldog po. Pareho lang. Opo. Depende lang po sa bumibili kung ano pong gusto nilang brand. Apo, tsaka depende sa paggamit, no? Ano, kung Opo. malalayo lagi, long drive lagi yung... Opo yun. Depende rin po tsaka sa mga iba po pag kinakargahan ganyan. Oo. Yung minsan yung iba hindi naman nagkakarga pero nagagaya. Okay po yun. Okay yun. Oo. Depende rin po sa paggamit kasi yan. Kung always mong ginagamit or paminsan-minsan lang. Sigurado magtatagal yun. sir. Magtatagal. Opo. Saka good quality po yung mga yun, sir. Oo. So dito Ayun, lahat mga- branded. Opo. Tsaka genuine, ano po? Opo, mga ano po yan. Ayun. Ayun po, meron po tayong 250 by 17, 802. Ganito po yung 802 para sa iba po para hindi po malito. 802 po natin, kaya po kanipis yung spike niya. Yung spike. Opo, para sa ito po, 250 by 17, 802 lang po, kaya po yung spike. Apo. Ito naman po yung tinatawag nilang 803 na 250 by 17. Sapphire din po, parehas ang brand. Paras lang ng brand. Pero may pinagkakaiba lang po sa spike po. Oo. May 802, may 803. Ayun. Para sa iba po, hindi po malito. Apo. Para, ayan po yung tinatawag nilang style bulldog po, 803. Ay, lookalike. Opo. Ayan po yung mga natin, 250 by 17. 300 by 17 po natin yung mga bulong. Dito tayo sa kabila naman. Dito sa, may daan ba tayo dyan? Kasi Wala parang... sir. sige, dun tayo. May daan ba dyan? Sarado na po. Sige, dito tayo. Yan, sarado ka. Ay, mga brosis,
papaliwanag po nila sir. Saan ang pangalan mo? Bill service. Ayan, si Sir Vincent. Saka yung kasama natin si Deacon. Papaliwanag nila kung paano mag-dealer. Paano sa halagang 5K. Yes, yes. Yes po. Sa halagang 5K, pwede na kayong mag-umpisang magnegosyo sa pamamagitan ng pagsuporta nila sa inyo. Suportahan po nila kayo. At pwede siyang online, no? Meron online sa We offer online services like meron sa Lazada account, Lazada saka Shopee account. sa Shopee. Search na po na ni Sky Motors sa Lazada Yun. at saka sa Shopee. Opo. Tapos bukod doon, sa shipping, malayong lugar, Ano po siya? Free service po. service siya. Actually, may free shipping naman siya, sir, usually sa ano. Makikita naman po nila yung mga yung instructions sa Lazada account mismo po. Yun. Ito po, para makapag-umpisa po tayo sa pag-wholesale po, madali lang po eh. Magdala lang po ng one valid ID po. Tapos, mag-purchase lang po kayo, nabili lang po kayo ng halagang 5,000 pesos lang po para makapag-umpisa na po at makagawa po kayo ng account po sa ano po natin. Ayun po, pag nakapagbuo na po kayo ng account nyo, nagkaroon na po kayo, habang tumatagal po, may benefits naman po yung makukuha. Meron po tayong rebates. Kada taon po yun, binibigay po ng mga natin sa mga wholesale po. Tapos meron po tayong exclusive promos po. Yung mga mas bumababa sa price po ng pinaka mga item po. Tapos meron din po mga pinamimigay po kami ng mga freebies po. Kada taon po yun, meron po yun. Kada dumadaan po meron po mga freebies. Tapos kung hindi naman po kayo makapunta po sa store namin, gusto nyo mamili, meron po kaming delivery service. Yung naman po sa amin, yung pag-deliver po, ano naman po sa inyo yun. Kung paano po, kayo na pong bigyan ng buwan sa nag-deliver. Meron, kumbaga hindi yung cover yung service, yung service fee. Nga po. Sila na lang po magbigay kung magkano po bibigyan na nag-deliver. Ganun na lang po. Opo. Yun. Hindi po kami humihingi ng halaga para sa bayad sa nag-deliver. So sila na cover na nila yun. Apo. Yun. Yan po, ang ibig ko sabihin, yung pong mga items na yung order niyo sa kanila, kayo na po ang magbabayad ng shipping. Yun, hindi po siya nakakover doon sa price na binayaran niyo sa kanila. Apo. Ano ba pong dagdag na aim po sa'yo? Okay, sir. Visit lang po kayo sa store namin from Monday to Sunday. From 8 a.m. until 6 p.m. po. Yun. Tapos po, dito lang po siya, along Apalit po. We are located at Santiago, Santiago. San Vicente, Apalit, Pampanga. Ayun. Yeah, Contact number po ninyo sir. Contact number natin 017-5151-41925. So ito po siya. Aliwa mo eh. Kasi itong makaba na yun eh. Mabayan ba? Sa mga nais magnegosyo, gusto nyo mag-umpisa sa maliit na alaga, pwede kayo 5K. Only Marami 5,000 lang po yung initial purchase nila. Then you can become a wholesaler po. wholesaler. Kahit sa pong lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, wala po kayong magiging problema. Kontakin nyo lang po sila. Ay lalagay ko po yung kanilang link sa description below para po sa mga ibang info. At pwede nyo kontakin si Sir Sir Vince. At meron po sila ngayon naka-sale. May mapakita ko. Mga promo items din po Promo tayo. silang items. Even po, good news po, even sa mga wholesalers, meron po kami mga every 15, let's say, this coming 16 until 30. So, meron kaming exclusive promo para sa mga wholesalers. So, time to time naman po, nag-update din kami sa social media account, sa Facebook din namin, para ma-update kayo lagi. Ano po yung Facebook page po? Yes. Sky Point Apalit, ito po siya. Ito po siya. Nandun na rin po yung link sa bandang ibaba. So, PM lang po kayo and mag-message request lang po kayo para ma-entertain po namin kayo lahat ng mga inquiries nyo yan. Yung pong pangalan po ng Carison, Yes.
Actually, Papaguhin nila. yes po. Yeah. Pinalitan na po siya, SSL 888 po siya. Yun po kaninang pinakita ko sa bandang taas. Opo, Yes. yan na po yung magiging pangalan. SSL 888 Trading Corporation na po siya. So once po na yung po Carson is papapalitan na po siya ng signage na SSL 888. So i-update po namin kayo once na okay na po. Opo. Yung po mga, ano na, yung mga suki na dito, wag po kayong magtataka kung sakaling makita nyo, dumanga dito na bago na yung pangalan, sila pa rin po yun. So, ano po kayo, tumuloy pa rin po kayo. Pangalan lang po yung nag-iba, pero yung Opo. service po namin hindi po mag-iba. Hindi mag-iba yun. Tama po. At ano lang po yung pong ibang mga mga viewers diyan sa ibang location na mayroon kami mga branches, pwede po kayo magtanong sa amin para ma-assist din po kayo namin at maibigay namin yung mga address ng ibang branch. So pwede rin po kayong mag direct sa kanila na para maging member Opo. or maging wholesaler. Yun. Ayan. Kaya po ini-invite ko po yung mga malalapit dito sa Apalit, kagaya po ng Masantol, Macabebe, Minalin, Kalumpit, at saka po San Fernando, San Simon, Santo Domingo, na bumisita po kayo dito sa Clarison. Nandito po yung mga kailangan ng mga pusa. Kompleto po rito. Ang kagandahan po rito, mura pa po. Friendly price po yung kanilang mga binibentang mga pyesa po. Yan. Mura na po siya, at the same time, branded po. Branded. Naman po yung mga Branded po critical siya. natin. So, yun. At mapakita ko po sa inyo yung mga naka-promo ngayon dito sa Garrison po. Baka may gusto ka i-shoutout sir? Shoutout Okay. natin. Shoutout po sa head office namin, kila Ma'am Bernadette, kay Sir Sherwin, kay sa area manager po namin, kay Sir Chris, at syempre po kay Sir Jancy, tsaka kay Ma'am Cathy Yalong, at kay Sir Sam din po. Ay po sa lahat ng mga BM dyan, kamukha BM, mga supervisors, at sa lahat po ng team ng SSL 888 Trading Corporation. Ingat po kayo and God bless. Yan. Okay po sir. Shoutout yung mga tropa natin dyan, yung mga taga-saan. Ito na ako sir, sa salipan. Sa lipan. Okay na, okay. Okay na. Ano yan si Chair? Okay na daw. Yung promo items sa lahat. Okay. Back kayo dyan. Tingnan ko yung Ayan, okay na pala. Okay na po. Yan, ano ko lang yung mga Sige, mga promo sa. Ako. Salamat po. Yes, sir. Sir,